ang pila. Dahil mga Oragon, ngayon na tayo ulit nakapag-live dito sa sa YT. Try ulit mag-live. Kahit walang upload. Wala na kasi akong upload mga Oragon dito sa sa YouTube. Oh, may tumawag pa. Ayan na rin, mamaya na. So, dito tayo nakapila ngayon sa timbangan. Ayan. Kapatimbang tayo ng loaded. Medyo sinisipon tayo ngayon. Iba yung klima dito sa beer. Ginamaan tayo ng sipon. Ay, so, andito si Hungry Driver. Nauna lang sa akin ng konti. Hindi na kami napag-abot. Nakalagpas siya sa timbangan. Layo. Baba lang. Baba lang. 10. Thank you. Yung location natin S3 ay S2B 05 Fast Track 3. Piso para kay Che.
location. Location, Pier 16. Sawa. Stop ko muna dyan, boy. Puno pa. Istube. Istudi. Istube. Yun. Ay. Dalawa yung RTG na katabi. Ayan, mahal yan pagka nasagi mo. Yung ano na yan, sensor niyan. So hanapin natin yung 5, number 5, number 5 yung location natin. Number 5 din pala yung location niya. Ayun, dalawa kami sa 5. Ay, hindi. Ay, tama. Dalawa nga kami sa 5. Kailangan kong hintayin mababa siya. Yan yung convoy ko sa Bikutan. Cerro del Leto. At walang nagpapakap na ano. E6. Ay. Bababa muna tayo mga karagong kasi ano, tatanggalin ko yung twist lock nito. Kailangan ng helmet. Reflector base.
Swerte naman, walang RTG. Ang layo ng RTG sa amin. Bawal kasi dito mag ayun, sa dulo yung RTG. Dalawa kami nakapila dito. Parehasing ko yung location namin. Mag-aantay kami ng lumapit na RTG. Yan yung ibababa natin yung mga ganyan. Repair van. Freezable yung pangarga natin ngayon. Shout out sa shout out to 1 viewers. Live ulit tayo, baka sakaling bumalik yung natin, mamonetize ulit yung YouTube natin. Tagal na kasi na demonetize yung YouTube. Nakaraang taon. So, hindi ko kasi agad na-apila yung YouTube channel ko, kaya hindi ko na naayos. Demonetize na siya. Tagal ng RTG, layo. Andun sa pinakadulo. So, bawal na dito ngayon bawal na dito mag video sa loob ng pier, kaya iharap ko na lang. Papunta pa lang Cagayan de Oro tong pangarga ko. Nauni lang yung pabango ko sa truck mga karagon na mabango, hindi agad nawawala.
break time pala yung ano. Ay, alauna na. Ang bilis talaga ng oras pagka ano, nasa biyahe ka. Hindi mo namamalayan. Umalis kami ng Paranaque alas 10. Traffic lang ng konti. Dito alas 12. Alauna na pala.